Hello, magandang araw po sa inyo mga parts. Meron po tayong nire na spin dryer. Ayan po mga parts. Maganda pa po yung kanyang kaha. Ang tatak po niya, Astron. 7.5 kilograms So, ayan Ang naging problema lang nito mga parts, yung kanyang makina. Yan. Ito, ito. tinalitan ko na po yung kanyang makina. At ito na po yung ating bagong makina na ikinabit. So, bakit ba nasira yung ating makina ng ating spin dryer? So, ito, papaliwanag ko po sa inyo. Kaya po nasira yan dahil dito sa belo. Ito, pinalitan ko na po ito ng belo. Ah, uh, bago na po ito. So, ang nangyayari po kasi, pag po itong belo natin, eh, lumuwag yung kanyang bushing dito, yung bushing or napunit yung kanyang ah, uh, pinaka-goma. Ayan, may goma po ito, to yung nasa loob. Goma po yung ating belo. Pagka po na 'yan or uh, nagkaroon ng butas, ang mangyayari po may maglilig po na tubig dito sa ating uh, ilalim. Pagka po may naglik na tubig doon sa belo, ang mangyayari po, yung ating makina masisira kasi mapapatakan po siya ng tubig. 'Yun ang ayaw na ayaw ng ating makina. Yan. So nakaganyan po 'yan. Ganito po kasi yung kanyang style. Ayan. So, ito po. Ganit, ganito na po yung ginawa ko. Tinanggal ko na po ito. So, pag matagal na po kasi yung inyong spin dryer, okay lang po na wala na po itong brake ng ating spin motor. Ayan. So, tinanggal ko na po yung pinaka brake. So, ganito na po yung nangyari. Sabi ko nga po sa inyo. Ayan, nakaganyan po siya. At nakaganyan. So pagka po may nag na tubig dito sa ating belo, yan po eh may uh, posibleng pasukan pa ng tubig ito. Posibleng pasukan pa ng tubig itong ating makina, pagka po ganyan. So ang gagawin po natin mga parts, ituturo ko po sa inyo kung paano po natin mapapatibay yung ating uh, motor ng ating spin dryer. Tuturuan ko po kayo ng diskarte mga parts. Yan. Ito po, e, eh, pang matagalang gamitan na. Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Ito po, e, eh, talagang hang uh, hang hindi itinuturo ito sa ano sa eskwelahan. Ito e, eh, discarding experience kung tawagin. Ha? Ah, mga parts. Ah, ito po kasi, na-experience ko na to eh. Itong aking ano, discarding ituturo sa inyo. So, tanggalin po natin to. Yan. So, tanggal ako yan. So, napansin nyo po mga parts. wala pong tornilyo yan. At, meron po siyang butas. Ayan. So, ganito. Ito. Ito, meron tornilyo. So, tinanggal ko lang yung tornilyo. So, meron po tayong ganito. Ito. Ito po, eh, tarapal ng ating ng ating motor. Ayan, o. No. Tarapal po yan. Tubabas po ako ng kapraso. Kaya po, ganyan na itsura. Para po mabilis yung ating panunood. Mga parts. So ayan mga parts, ito po yung ating pinagtabasan. Yan. So binutasan ko po sa gitna. Kaya po may butas sa gitna yan dahil ilulusot po natin dito yan. Ayan. Yun. So huwag nyo pong pakakalakihan yung butas dito. Basta po makaikot lang ng maluwag tong ating ano, ating shafting. Ah, okay na. So binutasan ko rin po ito. Kaya po may butas yan dahil dito sa ating kabitan ng ating mga So ito pakakatandaan nyo mga Pards Yung ating tornilyo Kinakailangan maliit lang ha ah. Mahigsi lang yung talagang original na tornilyo Ang nakakabit dito Dahil pagka ito ay humaba pa dito Mga Pards Ang mangyayari dyan Masisira yung ah, windings ng inyong spin motor So ang gagawin natin mga Pards Itong tornilyo na to ah, Tutornilyo natin dito Ayan o oh. Pasin pasin nyo po mga pipes. Ayan. So itutunod nyo po natin. So ayan. Teka. Ayusin ko lang po mga pipes. So ayan mga pipes. At binaba ko lang yung ating camera. Wala po kasi tayong tagahawak ng ating camera. So, tornilyo po natin dito. Itong diskarte na to mga parts Sinasabi ko po sa inyo Talagang matibay po ito po, po kayong gumamit ng goma Yung ginagamit po sa bubong Ng ating bahay yung goma Kahit po yung makapal or manipis Sa, ano, sa pagkakataon kasi na to Ito po yung meron ako Pero ito Sinisigurado ko Napakatibay po nito Itong ating gagawin ano, Diskarte So ayan mga pards, huwag nyo na pong pakahigpitan ng todo dahil hindi naman po ito lumalaban. Basta ang mahalaga lang po, kumapit yung ating tornillo. So ayan, kapansin-pansin nyo po mga pards. Talaga napakatibay po yan at wala pong kabasa-basa yung ating makina. Kahit po may mag-leak -may mag na tubig doon sa belo ng ating spin dryer. Saka po ito, ilalagay po natin to mga pards. Hindi nyo po pala nakikita na gusto, ayusin ko po yung ating kamera. So ito, lalagay po natin 'to. So ayan na. Nakita niyo mga pads. So dadalhan po tayo sa pagpukpok baka po mabasag yung yung ating plastic sa loob. So ayan oh. Kung iisipin niyo po paano pong mababasa pa ng tubig yung ating makina. So yung binutasan po natin sa may sa may shaft sa may gitna yung shafting yung pinagdaanan po ng shafting natakpan po nitong ating uh, ano ba tawag dito Basta yun na yun uh, natakpan po nito yung butas na nasa uh, gitna Ngayon kung sakali man pong may mag-leak na tubig dito aksidenteng may tumagas hindi po basta-basta masisira yung ating makina ng ating uh spin dryer yung ating motor ng ating spin dryer hindi po agad agad masisira dahil po sa ginawa po nating diskarte yo di ba parang kapote nakakapote sa silyado so hindi naman po magiinit yung ating makina dahil may mga butas naman po dito sa gilid yan ayan o oh. hindi po magiinit ayan saka hindi po ito basta masusunog itong ating ikinabit na uh, tarapal sa ano lang yan kumbaga pinaka ano lang yan depensa kung tawagin yan kumisam po kasi aksidenteng may, may, naglilik na tubig yan at hindi po natin agad napapansin. Siyempre, hindi naman po natin uh, laging binibisita yan kung lalo na kung marami po tayong ginagawa. Eh, sa pagkakataong ito, sa ginawa po natin na to, sinisigurado ko po sa inyo na yung inyong spin dryer, eh, talagang tatagal. Ganun po yung inyong gawin pagka po magpapalit po kayo ng motor ng inyong spin dryer. Or pagka po magpapagawa po kayo sa isang technician, ah uh, pwede nyo pong isuggest na ganito po ang kanilang gawin. So napakatibay, ni napakatibay nito. Tested na po yan. Mga fans, maniwala po kayo. Paano mga fans, marami pong salamat sa inyong panonood at sana po nakatulong po yung ating video. At nakakuha po kayo ng idea sa inyong pagre-repair ng mga gamit sa bahay. Palagi po kayong mag-iingat at magdadasal sa ating Panginoon.